Hi, good afternoon. Sorry that this is being difficult. Okay. All right, good afternoon. Today we're going to talk about what to do in case that government agencies are not being responsive. Magandang hapon po. Ang topic po natin ngayon ay ano pong gagawin natin? Mahina ano? Ano po ba ang gagawin natin kapag hindi po nagre-respond yung government agency na kailangan natin, na pagka may kailangan tayo. So, bigyan ko kayo lang, basic lang po ito ha, fair warning, basic lang po ito kasi ang ibig sabihin, ang sinasabi ko dito applies to all government agencies, lahat po ng government agencies, dahil ito ay hango dun sa mga batas katulad ng Anti-Red Tape Act at saka ang Code of Conduct ng government agencies. Okay, yan. Medyo maliwanag. Baka hindi nyo ako nakikita. Okay, magandang hapon dun sa mga yung mga hindi pa po nag-share, mag-upisa na po kayong mag-share ngayon. So, ano po yung mga basics na kailangan natin malaman? Unang-una, ano bang ibig sabihin natin ng responsiveness? Ang responsiveness po ay yung capability, yung ginagawa ng government office na sumagot sa inyong pangangailangan. So, kailangan ang mga government agencies natin, yung mga empleyado ng government agencies, kailangan prompt yung delivery ng services. Tapos, kailangan din po courteous at saka adequate ang service. Anong ibig sabihin nito? Prompt, syempre, kaagad, adequate, dapat kumpleto yung mga yung binibigay nilang serbisyo, and courteous, syempre walang bastusan. Requirement po sa government agencies na kailangan polite po ang ating mga government employees, lalong-lalo na when they deal with face-to-face transactions. Bakit nagugulat po kayo? Sino po yung nag-aano ng gulat na face? Okay, anyway. Okay, so, given na kailangan ng prompt, courteous, and adequate service. Ngayon, ayon dun sa Anti-Red Tape Act, kailangan sumasagot or nagkakaroon ng action ang ating mga government agents or agencies within 5 to 10 days. Yun parate. So, pag meron tayong ni-request, request for action, kailangan magre-respond sila 5 days kung simple lang yung transaction, 10 days kung complex yung transactions. Anong ibig sabihin nun? Pag simple yung transaction, ibig sabihin ministerial. O kaya yung kailangan lang ng signature, yes or no lang yon. Pag meron kayo kunwaring kailangan, let's say, kailangan nyo ng something, let's say a license or a permit, kung kumpleto naman yung requirements nyo at hindi kailangan ng decision ng higher government officials, 5 days lang dapat makuha nyo na yon. If not, kung complex yung transaction na kailangan ng desisyon, halimbawa, this is a hearing, or there's a certain type of hearing, usually 10 days yan, unless yung rule mismo ng ahensya, mas mahaba yung period. Okay? So, ulitin natin ha, ang time na expected na makuha natin yung hinihingi natin or merong action, 5 days pag simple transactions, 10 days kapag complex transactions. Sabi din dun sa Code of Conduct sa Civil Service, Republic Act 6713, merong 15 days po mag-respond to a letter ang kahit sinong government employee or officer. So, usually sa mga letters naman po ito. At saka, kailangan required yung action nila. So, kapag may letter, within 15 days po, dapat may action. Anong ibig sabihin ng action? May ginawa sila. So, pagka kunwari, nag-refer yung isang official dun sa isang tao na nag-handle mga ganong transactions, that is an action on the part of that officer. Lilipat na ngayon yung period to the next officer in charge. So, yung tao na makatanggap nung form or ng request nyo, meron na naman siyang 15 days to act on your request. Okay, action ito. That's the general rule. However, kung transaction nga under the Red Tape Act, 5 to 10 days. Okay?
5 days for simple ones, 10 days for complex ones. So, but if it involves yun nga, discretion, remember it is always 10 days. Minimum yan. Ano yung obligation ng government agent kapag meron kayong request? Kailangan i-acknowledge nila yung request na yon. So, after ma-acknowledge yung request, kailangan may period na kagad to transact. Ano pang ibig sabihin po ng responsiveness? Aside from prompt, courteous, and adequate service, kailangan may complete po na information or adequate na information na they make available to the public who is transacting with them. Halimbawa, ako ang government agency, kailangan maliwanag o kaya either pinopost ko sa website ko o kaya nagbibigay ako ng written information or nakapost dun sa lobby ng ahensya o ng opisina para alam niyo kung ano yung mga procedures para sa transactions at ano yung mga services na available po. Kapag hindi kumpleto yan, lahat po yan, ay meron tayong corresponding action later on. So, ano pa? Kapag merong kailangan ng public consultation or public hearing, kailangan ginagawa din po ng government agency yon. So, those are the requirements of responsiveness. Ang isa pang requirement din, of course, is to do away with red tape. So, balik tayo dun sa red tape. Ano po ang mga pwedeng gawin ng ating government agencies, ang mga required na gawin sa nila? Unang-una, of course, bawal ang fixers. Meron po tayong criminal penalty for fixers. Kailangan maliwanag ang procedures at hindi masyadong complicated po. Tapos, bukod pa nun, kailangan maliwanag din kung sino yung in charge of each step, kung maraming steps dun sa procedure, dun sa transaction ninyo. Okay? Ano pa? Hindi pwedeng ang hinihingi ninyo ay magre-require ng more than 5 signatures of government officials or employees within the agency. So, halimbawa, meron akong request. Sasabihin nila, kailangan ng signature ni ganito. Okay, 1, 2. Bilangin ninyo, pagka nag-require sila ng more than 5 signatures, violation na po yun ng Anti-Red Tape Act. So, tapos, ano pa ba? Dun sa every time maggagawa kayo ng request, kailangan, after the action has been taken, minsan po, dinideny yung ating mga request, di ba? Pag dinideny yung request, kailangan maliwanag dun sa decision kung bakit dinideny yung request natin. Halimbawa, kung kulang yung requirements, dapat maliwanag, meron kayong notice na kulang po yung mga requirements ninyo. Ano pa? Kung hindi kayo entitled, walang right, ganun din, kailangan po nilalagay dun sa desisyon. Tandaan po natin, merong mga hinihingi tayo that are a matter of right, meron din tayong hinihingi na hindi, that is a matter of discretion. Kapag matter of discretion yon, o sabagay, on any matter, kailangan i-explain sa atin ng government official kung bakit i-deny nila ito sa atin. Okay? Ano pa? Dapat ang government agency merong established working schedule. Meron silang nakapaskil dun sa kanilang website o kaya sa kanilang sa lobby, maliwanag kung ano yung business hours. For example, ipapaskil nila, public transactions are only from, let's say, 9 to 3 o'clock. Let's say, para siyang bangko. Or sasabihin nila, which kinds of transactions are available and at what time. Kailangan po parating maliwanag at parating reliable yung sinasabi nilang mga schedules nila. So, lahat ng employees kailangan merong ID at naka-identify yung pangalan nila at naka-identify kung ano po ang mga responsibilities nila. Ano pa? Kailangan merong complaints desk o kaya public assistant desk ang lahat ng mga ahensya ng gobyerno. So, o kaya minsan ang ginagawa po ng ahensya ay naggagawa sila ng information desk. So, doon po kayo pupunta kapag hindi kayo sigurado kung saan kayo pupunta o kung anong klaseng transaction ang kailangan. So, kapag yung government agency ang hindi nag-respond immediately, tapos may deadline yung request niyo, automatic po yung extension ng deadline para sa inyo.
if you applied on time and it is the government agency that delayed in giving you what you need, then automatic po either i-extend yon for your purpose, i-extend yon for you, for your particular request. O kaya, kunwari, nasa loob na kayo ng ahensya, tapos nakapila na kayo, nag-a-apply kayo, let's say, ng driver's license, kung dumating kayo before the end of business hours, let's say the end of business hours is at 5 o'clock, kailangan asikasuhin po nila kayo. Pwede na kasi silang hindi magpapasok, let's say, at 5 o'clock, pero lahat po na nakapasok and we are there on time, kailangan asikasuhin po kayo. Ano po naman ang magiging liability kapag hindi ginawa ng government agency ito? Well, merong mga penalties, and usually yung mga penalties nito ay administrative. Although meron ding penalties na criminal liability. Halimbawa, pagka may fixers, ang fixers po kinukulong. So ibig sabihin, kapag may government agency na hindi po responsive sa ating mga request or hindi sila nagre-respond on time, maaari po silang ireklamo. Pero before we do that, kailangan ma-secure din po ninyo kung yung rights ninyo. Magre-reklamo tayo, pero wala namang ebidensya, then magfe-fail yung inyong reklamo. So, what do? Remember na kapag nagre-request kayo, kailangan may evidence na nag-request kayo. So, normally po, yung ebidensya po ng request na yan ay isang sulat o kaya application form. So, kung meron po kayong sinasubmit sa ahensya, make sure po na may receiving copy kayo. Naka-stamp dun sa receiving copy ninyo yung number 1, yung date na na-receive, at saka 2, kung sino po ang nag-receive. Bakit mahalaga ito? Ito po ang pangunahing ebidensya ninyo na ni-request ninyo to. Okay? So, kapag may face-to-face, ang mga government agencies pala na merong tinatawag na frontline services to the public, kailangan maliwanag nga, as I mentioned, maliwanag ang business hours at kailangan tuloy-tuloy. So, yung meron na pong polisiya na wala pong lunch break, so kailangan tuloy-tuloy po ang pagbigay ng serbisyo sa publiko kapag sa isang government agency. Okay. So, after you have your request received and it is stamped, iintayin nyo na po, yun po yung magka-count na day ng umpisa ng transaction ninyo. Ngayon, paano kung yung transaction ay nagre-rely dun sa isang application form na sinasubmit ninyo sa ahensya? Maaari nyo pong isi-xerox yan para yung pag sinubmit ninyo, papa-stamp receive kayo ng inyong sariling receiving copy. I'm sorry dun sa mga walang audio, I have nothing to do with that. It would be your connection. Okay? So, itong request ninyo po, kapag hindi po inaksyonan yung inyong request, ngayon, meron na kayong proof na meron kayong hiningi, anong date ninyo ni-request, para alam natin kung magkakaroon ng liability dun sa 5 to 10 or 15 day period. Okay? Diba? So, yung request ninyo will be your primary proof. So, parating tatandaan ninyo, pagka may request kayo, you try as much as possible to put it in writing or to secure evidence na nag-request kayo on that particular date. Ang acceptable po na evidence ay yung letter request ninyo at yung stamp received na copy na hawak-hawak ninyo. Anong gagawin natin ngayon kung despite the fact na meron kayong request at hindi umaksyon ang gobyerno? Maaari na tayo mag-file ng reklamo. Yung reklamo na yon, maaari niyong i-file either sa Office of the President, lalong-lalo na kung mga line agencies ito, o mga agencies under the Office of the President. Pwede rin concurrently dun sa Civil Service Commission, at pwede rin sa Ombudsman. Pero filing with one will exclude filing with any of the others. Sabihin, pili lang kayo ng isa. Minsan kasi, ang pinakamabilis po na nagre-respond ay ang Office of the Ombudsman. Nagre-respond din po ang Presidential Action Center, pero syempre pagpapaumanhin natin kung marami kayong nakakasabay. Minsan may mga nagrereklamo na ang ginagawa ng ibang ahensya ay sinusoli doon sa ahensya na nirereklamo natin. Hindi po yon yung last
part nun. Binapabalik lang dun sa ahensya na rireklamo natin para makuha yung side nila. Para makuha o bakit hindi ninyo inasikaso ito, bakit inignore ninyo. Kapag nabigyan na sila ng pagkakataon sumagot, then magkakaroon ng opportunity, magdesisyon yung ahensya, yung OP o yung ombudsman, yung civil service, para either magpatong ng parusa o i-explain sa inyo kung bakit ganun po yung nangyari. Okay? So, ano yung tatandaan natin? First of all, you're entitled to complete information of all the systems para hindi po tayo nagiging mangmang pag dumadating sa mga government agencies, di ba? Kailangan i-explain nila sa atin yung mga procedures at kung ano yung mga serbisyo na maaari nilang ibigay sa atin. Second, there's a time period parate to act on your complaint. Kailangan responsive po ang ating government agencies. So, tatandaan niyo yung magic periods, 5 days for simple transactions, 10 days for complex ones. Unless merong ibang specific na rule yung ahensya na yon. Minsan po kasi yung mga ahensya nagagawa sila ng sariling rules. Ngayon, in order to preserve your right para makapagreklamo ukol sa mga transaction sa gobyerno, kailangan pinapreserve ninyo yung fact of your application or your request. So normally yan, kailangan po ng sulat at yung sulat po ninyo ay isa-stamp receive. Kung nag-file kayo ng application gamit ng form ng isang ahensya, hihingan ninyo ng receiving copy yung naturang ahensya or proof na natanggap nila yung application ninyo. Remember, kailangan po parate na may proof dun sa application ninyo o dun sa request ninyo. Maging sulat man yan o form na finill up ninyo sa ahensya. Remember that it must be stamped, received, nakapirma ang receiving officer at maliwanag kung ano yung pangalan ng receiving officer at saka kung anong date and time na na-receive ito. Bakit? Kasi bibilangin natin yung period nila to respond, 5 days and 10 days from the time that is reflected on your letter request. Okay? Kung mag-fail yung letter, kung i-deny, re-recap lang natin, kung dinay yung request, necessary po na ilagay doon sa denial kung bakit dinideny, ano yung dahilan, ano yung basis, kung may legal basis, or kung nagkulang man doon sa requirements, kung ano yung mga kinulang na requirements. Okay? Clear pa so far, no? Remember that I'm just making this is the general rule for civil service. Ibig sabihin, for all government agencies. Pero, minsan, yung mga ahensya, meron din silang specific rules para sa specific transactions sa kanilang mga opisina. Kapag may reklamo tayo dun sa isang government agency, yung tatlong ahensya na yon, maaari tayo mag-file ng complaint. Nakalimutan ko. Before that, pwede rin po kayo mag-file ng reklamo dun sa boss ng taong nirereklamo ninyo. Halimbawa, sa isang departmento, nagdi-deal kayo with let's say, a director, o dun sa humaharap sa inyo, a clerk or head of division, then pupunta kayo dun sa kanyang boss, which is usually the head of agency. So dun nyo isusulat, ang reklamo ninyo laban dun sa government agent or dun sa opisina na hindi nag-act on your request. So, again, bibigyan natin ng, usually pagka ganyan, dahil discretionary, 10 days po to act yung boss nila. Kapag hindi nag-act, pwede nyo nang iangat dun sa civil service o kaya dun sa Office of the Ombudsman or the Office of the President. Okay? So, bakit kailangan natin? Ang reklamo natin dun sa Office of the President or dun sa civil service ay magiging reklamo laban dun sa tao o dun sa ahensya. Sasabihin natin na violation to ng Red Tape Act. However, kung seryoso kayo at nag-seek kayo ng penalties or remedies, mas madali po, opinion ko lang po, warning, opinion, mas madali po kung Office of the Ombudsman, administrative complaint po. So, kung administrative complaint kasi sa Office of the Ombudsman, meron kayong dalawang paraan na ibibigay ang Ombudsman. Number one is pwedeng mediate nila yung problema, tatawagin yung government official or employee at saka kayo at bibigyan kayo ng pagkakataon pag-usapan kung meron bang misunderstanding lang dito o kung maaaring pag-usapan na makuha nyo pa rin ang kailangan ninyo
or kung maaaring ibigay anyway ng government agency in accordance with their rules. So, kailangan, merong procedure na gano'n. Yung isang procedure po ay tutuloy po yung kaso, magiging kaso po at mapapatungan ng penalty kung may kasalanan yung government official. So, tandaan niyo, dalawa yung pupuntahan yan, either mediation o kaya maaaring tumuloy siya sa kaso. Hindi po exclusive yan. Maaaring mag-file kayo para dun sa kaso, tapos mag-request ng mediation, maaaring gawing mediation yan. O kaya mag-request kayo for mediation, pagka hindi natuloy yung mediation, maaari niyong ituloy na maging kaso siya. Okay? So, nag-aalam lang ako kasi marami pong, baka magkaroon ng maraming tanong. So, kapag hindi nagre-respond ang isang government agency, maaari pong ireklamo sila. Pero tandaan kung ano yung mga kailangan may proof na doon sa request niyo at may proof na either hindi kayo inasikaso or among other things, they were rude to you. So, kasi pwedeng gawing administrative case yon. Yung hindi sila courteous, tandaan nyo, di ba? Prompt, courteous, and adequate service ang dapat binibigay sa atin. At dapat kumpleto ang information, dapat kumpleto ang schedules at saka working hours. Pag lumabag din sila din sa mga requirements na ito, maaari din po silang ireklamo. Ngayon, given na pwede nga silang ireklamo, kailangan din mag-extend tayo ng as much courtesy as we can para ma-resolve ito nang hindi nag-file ng reklamo. Bakit? We don't want to inundate the agencies. Ayaw natin dumugin yung mga ahensya na matabunan sila ng maraming reklamo. Lalong-lalo na kung hindi naman seryoso yung mga reklamo na yon. Kasi government agencies din yung mag-handle ng mga reklamo natin. And of course, they're subject to constraints. So, hindi rin natin gusto na maubos, matuyuan yung mga government agencies or madumugan sila ng mga reklamo dahil sa dami ng mga tinatawag natin na frivolous na kaso. Hindi yung komot, hindi kayo napansin kaagad, reklamo na kaagad. Huwag naman po ganon. Kailangan po, lahat ng mga irereklamo natin ay substantial yung violation ng rights natin. Hindi yung maaari naman pag-usapan or maaari namang sabihan tayo ng government employee na pasensya na po, masyado po kasing marami kayo ngayon, kaya hindi ko po kayo nakasikaso kagad. Gayon pa man, asikasuhin ko na po kayo ngayon. So, okay, so let's deal with your questions now. Sabi ni Manolo Panezaris, how about po yung mga immigration officers na nag-offload in exchange of red tape? Well, hindi po exchange ang red tape. Ang red tape po, di ba, very definite siya. Either yung mga requirements are not reasonable at saka hindi siya required by law. Tapos hindi sila nag-respond promptly, courteously, and with adequate service. So kung meron kunwari na if you're being deprived of your rights, usually binibigyan kayo ng reason kung bakit. So, pwede naman po, yung mga offloading na ginagawa po ng immigration officers, maaari po kayong mag-demand ng reason at maaari din po kayong humingi ng reason in writing. Para po, kasi, di ba, that will entail an expense. So, kung sa tingin niyo hindi po rationable, then a complaint with the head of agency is in order. Sabi ni Homer Espiritu, hi attorney, pag mali po ang na-print na address sa COR, ano po yung COR? Pagka nagtatanong po kayo, don't use abbreviations na hindi immediately recognizable. At booklet ng official receipt na issued ng BIR, valid pa rin po ba yun at charge ba sa taxpayer? Teka ha, tax law na yan. Pag mali po ang na-print na address at booklet ng OR, na in-issue ng BIR, valid pa rin po ba yun? You'll have to ask with the BIR. It will also depend on kung ano yung pagkakamali. Like I said, yung ina-explain ko dito are general rules applicable to all government agencies unless there are specific rules dun sa agency na yan. Okay. Sabi ni Edna, I'm watching from Riyadh. Sabi ni Ging Brown, is there also some sort of protection for government workers against frivolous complaints? Kawawa naman. Opo. Yun na nga yung problema is that most government workers, wala po talagang protection in the sense except for their own adequate defenses.
Minsan po, yung ahensya nagpo-provide ng assistance. Pero pagka-criminal po yung complaint, hindi na po pwede. Sabi ni Rodora Cañete, paano po kung nag-submit ng letter request, verbal ang sagot na wala pa silang guidelines at head of office nila, at sa head of office nila magpadala ng sulat? Pwede po kayong mag-demand na in writing. So, pwede naman nilang isulat yon as a marginal note dun sa letter request niyo. Pag hindi po nila binigay yon, then you can send them a letter again asking for their answer in writing. Kapag hindi kasi, remember, they have 5 to 10 days to act on that. 5 days lang yan kasi ang hinihingi nyo lang naman ay yung sagot. So, yeah, and you are entitled to an answer in writing. Applicable po ba yung sa mga schools and universities? Only for government agencies po. And less that it's a state university. Thank you po dun sa mga nagsasabing God bless. Seth Aedo said, yung mama ko po laging pinagsasabihan na balik na lang or tawagan na lang kayo. Ang tagal na po, more than 5 years na po sa SSS application ng SSS pension. More than 4 hours ang biyahe niya galing Daan Bantayan to Cebu City. Please help. Ano po ba ang dapat? Oras na po magreklamo. Actually, oras na magreklamo years ago. So, kailangan i-explain ng SSS kung bakit. Dito sa mga tanong ninyo ha, if the reason for the delay is something on your part, hindi mag-a-apply yung sagot ko ha. So, lalong-lalo na dun sa mga nagsasabi na ilang years na, etc. Kung merong valid explanation ng government agency, hindi mag-a-apply na pwede niyo silang mag-ireklamo. Halimbawa, dati yung mga hindi nag-i-issue ng driver's license or license plates ng mga sasakyan, usually sinasabi nila, adequate na explanation na po yun, na hindi po na-procure ng government office yon. So yun, that is a valid explanation. So ulitin ko po kapag may valid explanation ang government agency for failing to give you what you need or issuing your permit or your license, etc., importante po na ipalagay ninyo yan in writing. But there are reasons that are acceptable and reasonable. In other words, kailangan mag-intay talaga tayo. So, as in the case of the LTO with driver's license and license plates of the cars, reasonable po yon on the part of the government employees. Hindi po sila reasonable dun sa mga procuring officers, dun sa head of agency. Kasi this was a delay that they could have foreseen. In other words, may neglect dun sa part nila. Yang Sabio says, Philippine Mediation Center, settling cases extrajudicially. Philippine Mediation Center po pwede niyong padala, but that requires an entire different Facebook Live. So, preliminarily, Philippine Mediation Center is a way of yung magkaregluhan kayo nang hindi kayo dumadaan sa korte. Marami pang ibang means yan. Kung halimbawa, kung barangay, mayroong barangay mediation center, kung magkasama kayo doon sa isang barangay o magkatabing barangay. Ang Philippine Mediation Center ay pinupuntahan yon voluntarily. Meron din pong mediation or arbitration na court mandated, na nire-require ng court ang mga partido to explore the possibility of mediation or settlement or arbitration through arbitration. Then, ginagawa din po yon. Ang purpose po nito ay para umikli yung period ng paglilitis. Sabi ni Romeo Mangubat, Madam Attorney, tatakbo ka ba Senator sa next election? JJ Owell says, Attorney question, LTO po ba allowed to give a limit to the number of licenses on a specific day? Kasi po 4 months na nag-iintay, tapos the day na sabihing available cards na ay 9 p.m. pa lang may pila na, tapos sasabihin lang 200 ang i-accommodate. Pwede bang ireklamo yon? Normally kasi nagsiset sila ng limit for a particular day kasi yun lang ang kaya ng personnel nila or yun lang ang kaya ng ahensya nila, both physically and in terms of ma-accommodate ng lugar or ma-accommodate during the time period, because meron din pong ibang ginagawa yung mga government employees. Opo, reasonable po yun. Ang hindi reasonable yung pag-intayin ka ng ilang araw. Pero baka sabihin nila you did not arrive on time or you did not arrive on a certain date, then magkakaroon ng reason sila.
Ito pong mahalaga natin tatandaan. Huwag nyo pong bibigyan ng dahilan para ma-delay. So, dapat complete ang requirements. Basta yung requirements ay reasonable, required din po kayo na bigay lahat ng requirements. So, kung ang requirement sa inyo is to be there at a certain time and you're not there at a certain time, hindi po kasalanan ng ahensya na matatagalan po kayo. Sabi ni Rod Santos Garcia, commendable ang program ninyo. Maraming naliliwanagan sa paliwanag ninyo. Ay, salamat po. Sabi ni Mystica, fan nyo ako. Ay, salamat po. Attorney, voters ID, ilang taon pa bago makuha? Hindi pa yata po kasi nagagawa. So, actually, violation na to, posibleng may Anti-Graft and Corrupt Practices Act na dito. So, pwede nyong i-request yung Office of the Ombudsman kung ano na po ang nangyari doon. So, maaaring sulat din lang po yun para mag-initiate sila ng investigation. Okay. Sabi ni Marlene Rose Mangali, normally po, how many days ang iintayan sa postal ID or voter's ID? Kung 5 days lang po yun sa anak ko, 1 month mahigit na yung sa brother ko, 3 weeks lang. So, I think it will depend on where you applied for the voter's ID. Yung iba kasing mga satellite agencies ay maaari mas mabilis. So, in either case, kailangan i-explain ng COMELEC kung bakit sila hindi liable under the Red Tape Act. So, pwede ninyong tanungin, bakit po masyadong matagal? Hindi ba liable na kayo? Mukhang pinaka-concern ninyo yung voters IDs. Agree din naman ako, pero ang tingin ko po dito ay may problema po mismo dun sa procurement ng mga IDs na ito. Sweet Aquarius Villapaz says, Ma'am, good morning. Ask ko lang po kung pwede po magbayad ng contribution sa GSIS kahit di ka government employee. Hindi po pwede. Mag-SSS po kayo. Attorney Rowena Matilda Advincula Dinard says, Attorney, fair ba sa isang tao kung inuna ng mga government employees yung mga kamag-anak nila o mga anak ng mga officials kahit na nauna ka sa application and you witness yourself in favor na yan? You're right, hindi po fair yon. Minsan po may courtesy lane for other government employees and their dependents. Allowed po yon, pero hindi allowed yon kung pareho kayong pila tapos uunahin sila. Ina-allow po na parang separate lane. Pwede po yun. Kasi minsan ang government agencies talaga nagmamadali. So, in your case, kung pareho kayong nasa pila tapos inuna sila, maaari niyong questionin po yan. I agree, hindi po siya fair. Attorney, what makes okay ha, yung voters ID, nasagot na natin yan. Attorney Trix, may get 1 year na yung appeals case sa HLURB ng respondent na nariyan sa Office of the President. Pero wala pa rin sagot ang UP despite na sumulat kami sa 888. Hindi kaya tabunan na yon kasi mapera yung aming kalaban. Sir, mahirap po kasi mag-accuse ng graft and corruption sa isang opisyal. Hindi po enough na natatagalan. Yung natatagalan, violation na po yan ng Red Tape Act. So, kailangan na pong ireklamo. Huwag na po ireklamo sa Office of the President, reklamo niya na po sa Office of the Ombudsman. And like I said, sa Office of the Ombudsman, dalawa yung magiging fact, maaaring maging kaso siya para dun sa employee or official involved or magkakaroon ng mediation. Sabi ni Rose, kung tatakbo ka sa Senado, o yung mga nagsasabing Senado, pwedeng wag na natin pag-usapan yan because right now I'm really not interested. Also, even if I was interested, it would not be a good idea to announce that now. Di ba? Okay. Huwag niyo na akong tanongin. Sabi ni Christina Hermosa, Sun Government Agency, talaga, pasaway na kayo. CJ says, now lang po ako naging available, Ma'am Trixie. Anyway, with regard po sa sinasabi niyo na may quota sila sa pagsasagot ng mga tawag,
but I've been trying to call them since this morning. Hindi po, sa tawag, hindi ko alam kung merong quota yan. Usually, pagka things like issuances of licenses and permits, maaari pong may quota for the day. It's really an administrative concern kasi minsan yun lang ang kaya ng mga employees. Tandaan ninyo, minsan wala pong karelyebo yung mga government employees natin, kailangan intindihin din po natin na tao lang. Yung mga hindi sumasagot ng phone, maaari pong ireklamo yan. Kasi there's no point in having a phone or even a website or even yung alam nyo yun, yung contact us na provision dun sa websites. Kung hindi po yun nag-work, maaari pong ireklamo ninyo yan. Kasi failure yan to provide the service. Alfie Zamora says SSS is efficient processing. Processing becomes slow if, number 1, documents forwarded are incomplete, not authentic, or not authenticated, or not PSA copy. 2, the documents are forwarded to more than one SSS branch. There should be only one. And 3, needs publication po of some sort. Otherwise, mabilis sila. Thank you very much for that. Oo, napansin ko din na ang SSS medyo nagiging efficient habang tumatagal. Jesseline, yung tanong mo po ay kailangan niyo po na ng abogado. Kasi court case na po yan tinatanong ninyo. Sabi ni Roldan Verkazi Roberza, 2 months pa po sa postal, pag-ibig 2 months din. Opo, napansin ko din po yan. And like I said, yung Red Tape Act ay nag-a-apply yung 5 and 10 day period unless may specific period para dun sa ahensya. Minsan kasi, like for instance, issuances ng ID cards kasi pinaprocess pa yung card at ginagawa pa. Minsan kasi outsourced yun so matagal yung outsourcing service nila. Eric Kumaya says, "Hi attorney, may business permit po ako pero next year gusto ko nang huminto sa pagnenegosyo. Okay lang po ba hindi na ako magpunta sa City Hall para sa disclosure? Salamat po, baka po kasi tuloy-tuloy pa din ang bayad ko kahit sarado na yung negosyo." Yes sir, kailangan applyan niyo po ng pagsasara ng business ninyo. The same with the BIR, magsasolid din po kayo ng mga resibo, magde-declare na po kayo ng closure para po hindi kayo papatungan. I-assume kasi na tuloy-tuloy yung negosyo ninyo. Ano pa ba? Nona Ebol says, grabe, kupad ng mga government IDs natin, nakaka-stress maghintay, lalo pag nag-a-apply. Oo nga daw pero ang LTO daw, mabilis na yung mga driver's licenses pag renewal. Joaira Chloe Gonzalez says, attorney, matanong ko lang po, di ba pwedeng makasuhan yung organizer ng mga nagrarally? Oy, teka muna. Saka na po yan. Government agencies must be transparent, sabi ni Kachi Pineda Santos. So, processes, eligibility, yung forms needed, they must be available online. Oh, thank you for telling me that I'm doing a great job. Jesseline, Jesseline, kaso po yan. You need a lawyer. Rebecca Carlin says, hi Trixie, I'm not a voter there anymore, but I still support Duterte and Marcos, but I think you should work for the country's government. Hindi po masyado tayong makasalanan. Thank you po. Thank you po, but I really like doing things this way. At least for now. Maraming salamat po. As with any of the DDS supporters, dun lang po kami kung sasabihin ng Pangulo natin. Pero kung wala naman po siyang sinasabi, dito lang po kami. Thanks attorney, kasi kapatid ko isang teacher at member siya ng GSIS for 10 years now, kukunin siya ng ibang bansa para magturo. Ano dapat gawin niya, attorney? Sayang kasi contributions niya matatapos. Kung hindi niya matapos ang 15 years. Tignan niyo po kung dati po kasi meron silang something like that that you can get back your contributions. Tignan niyo kung okay pa yung programa na yan. Sabi ni Baluya Mark Eric, dapat meron minimum na SSS contribution sa OFWs to include job loss insurance. Sa ending, walang ipon. Maganda po yung suggestion ninyo. Ito yung dapat fina-forward natin sa ating mga legislators. Pag nakita namin po ang sino mang senador, pag nakausap ko po, i-forward ko po yung na yan. I agree, yung mga OFWs, kung wala po kayong mga job loss insurance or ibang form of insurance, in case mawalan po kayo ng trabaho, tumingin na po kayo ng some kind of pension plan na limited period. O kaya mag-ipon
dun sa inyong mga bangko, mag-money market deposits o maghanap kayo ng investment fund managers. CJ says, where can I complain about it po? What is it? Bijula Joey says, is it true na close na ang renewal for passport sa Manila? Hindi ko po alam. Ang alam ko, baka naubos na po yung appointments. Kasi nga, binuksan na to the public. Wala na po yung for travel agents. Mystica Cabalo says, bumili ako ng lupa. Nako, Mystica, yung mga tanong sa lupa, kailangan nyo po talaga ng abogado. Minsan kasi medyo complicated ang transaction sa lupa. You really need a lawyer to advise you from start to finish. Attorney, how much po ba maximum ngayon ng OFW loan? Hindi ko po alam ang OFW loans. Doon po kayo sa ahensya magtatanong. Nag-post po ako doon sa wall ko para doon sa mga legal questions. Doon sa serbisyo ng POEA na legal assistance online. So, doon sa mga OFWs, please make use of your POEA legal assistance online. Pinost ko po yung link doon sa page. Kung gusto niyo, i-repost ko po yan. Jason Dawson says, some government employees are just lazy and they give the same reason which can be valid sometimes. How can we document such an act? I mean, can we have them sign a paper stating the reason? Yes, you may. So when you go to the office again, you can show the paper and not go through long lines. Yes, you may. Also go to their assistance desk or information desk and ask them if that is possible. Or if not, write to the boss of the person that you're dealing with. Always put your complaints in writing para yun po yung magiging ebidensya ninyo. Rizame Pagunsan says, may pag-asa pa ba magbago ang proseso ng pagkukuha ng passport? Hindi kasi nakakabuti para sa tulad namin mamamayan. Ay, I agree. Time immemorial pa po yung problema sa passports. But I understand that Secretary Alan Peter Cayetano is doing a lot already. Tinanggal na nga yung mga yung mga privileges para dun sa mga relatives ng mga taga-DFA. Noel Alcantara says, attorney, siguro naman na pagsisihan nyo na yung mga kasalanan niyo. So, pwede na po kayo magsunod doon. Sobra kayo. Hindi. Panghabang buhay yan. At least that's what I want. Sabi ni Yang Sabiad, my driver's license renewed last October. In all fairness to at LTO traffic violations page at Department of Transportation Philippines, I had my license renewed in about 4 hours time. So far, it's a better experience than previously. Yay, LTO! Totoo naman, the LTO has been doing a really, really good job lately. Talagang super duper different from the last administration. Lani B. Solis is asking, good day, attorney. Ask lang pagkano kaya pa-transfer ng title. Nako, it will depend. Meron po kasing taxes yan. You really need a lawyer. Land transactions, people, please, if you don't know how to do this, please consult with a lawyer. Medyo complicated ang land transactions. Joboy Baltasar says, may bayad po ba pag-file sa ombudsman? Wala po. Vasquez Jing says, attorney, tungkol po sa OFW, kailan ba talagang implementation? OFW ID, ipopost po nila yung implementation dates niyan. Vilma Kapongkol says, attorney, ask ko lang po, pwede mo hindi na po mag-attend ng hearing ang pamangkin ko, nakademanda ang nagsuntok sa kanya ng child abuse, kasi 16 lang siya noon. You have to ask your lawyer. Kung ang lawyer ninyo po ay ang prosecutor, siya po yung tatanungin ninyo. At ini-ask lang po paano po malaman kung paano kwentahin yung binayaran sa business license. Paano kwentahin? Nag-iiba po kasi for each city and municipality. Santa Ana asks, how can I get an NSO faster? I went to the US with my birth certificate. I have 3 old Philippine passports, but when my nephew tried to get one for me, they said I don't have any record. When they checked the computer, it looks like I was not born in the Philippines. You had a birth certificate before. If you had you just present your old birth certificate to the NSO. Most likely that was a computer glitch. Or you got one from the municipality and they did not file it with the NSO. So the municipality which registered your birth has to forward the records. If it was not through that, then you might have to late register yourself.
Vincent Balbagio says, Attorney, ask ko lang po kung tama po bang ireklamo pag nanakaw ang kapatid ko ng kapatid ng tatay ko, tanim po na yung kapatid sa lupa nila. Very specific. Kung meron pong existent na kaso, you will have to go to, kung existent na po yung kaso, kasi tinatanong mo, tama po bang ireklamo? So, kung may existent na nareklamo, ibig sabihin na file na po sa hukuman yan. Wala na pong choice. Magdi-defense na po kayo. Kung nasa defense po kayo, kumontak na po kayo sa PAO. Kung kayo po yung nagre-reklamo, sa prosecutor's office po yan. Bijou says, follow up on the renewal of passport. So, pwedeng mag-renew pero magpunta lang talaga sa opisina. Wala na sa travel agency. Opo. Meron pong online yung paggagawa ng appointments. Thank you. Okay, we have a few more minutes. Mark Eric Baluya says, mostly government services are manual and paper-based. Dapat electronic na as this will be traceable and accountable. I agree. Iwas sa red tape and corruption. It's improving lately pero kulang pa. Opo, tandaan po ninyo kasi kung internet-based yung mga required na services natin, mabigat po. Remember, a few years ago, supposedly, nag-computerize ang BIR so that you can file your income tax returns by email. Nag-crash po yung server nila. So, marami po rin hindi po naka-file. Ano lang po ma'am, meron sa OECD sa Dubai. Hindi ko po alam sa Dubai. Lel Infante says, at tanong, ano po bang gagawin ko sa lot na pinatayuan ko ng malaking bahay na up and down yung lot po sa barangay captain lang ang witness ni nabili ko na ang lote na pinapaayos ang mga land transactions po, hindi yan verbal po. Nagre-require po ng kontrata yan at nire-rehisto yan, ni-issuean po kayo ng titulo. Kung wala pong titulo, yung lote na yun, papatituluhan niyo po. At ipapatunayan ninyo yung occupancy niyan. Mahaba po yan, you need a lawyer. Sana po, sabi ni CJ, makalampag ang Philippine GEPS kasi lahat po ng makausap ko, bagsak ang serbisyo nila. Here's their trunk line, ma'am, in case you want to experience it. Hindi, naniniwala naman po ako sa inyo. Noel Alcantara says, pwede bang magpa-renew ng passport pero expired passport ko di na mahanap. Magpa-file po kayo ng affidavit of loss. Okay. So, ulitin natin. We're going to recap because we have only 10 minutes left. The public is entitled to prompt, courteous, and adequate government service. It must be complete. Information must be provided to all of you na kumpleto din. So, kailangan binibigay sa inyo yung impormasyon ukol dun sa mga proseso, mga procedure, at mga forms na kailangan i-fill up at kailangan po maliwanag po ito sa inyo. Kailangan po nagsiset up ng mga help desk or assistance desk, lahat ng mga government agencies or information desks kung saan pwede po kayong magtanong. Meron pong period na binibigay dun sa ating mga government offices para mag-comply dun sa mga requests for assistance or requests of their government agencies. 5 days for simple transactions and 10 days for complex transactions. Unless yung government agency ay mayroong ibang rule pertinent only to their own government agency. And because merong particular circumstances that will not allow them to be able to comply with the 5 to 10 day period. Ini-English ko na kasi kanina naka-Filipino tayo. Okay. Oops. Sorry. Naligaw yung notes ko. Remember, ang mga fixers ay bawal po sa ating mga government agencies kung kaya't may punishable po ito by a criminal penalty. So, criminal act po ang fixing. Sa isang government agency, hindi lang po yung fixer, pati yung government agent or yung employer, government employee na or official na responsible for that. Lahat ng nire-request na action, kapag ito ay dininay, entitled po kayo dun sa written notice na nag-explain po kung bakit dinideny yung serbisyo sa inyo o dinideny yung inyong request. Dapat maliwanag kung merong kulang na requirements o kung merong legal basis para i-deny po yung hiniling ninyo. Hindi po pwedeng mag-require mga government agencies ng more than 5 signatories para dun sa inyong request. Kapag
hindi, ito bago pala tayo hindi ko na-discuss earlier on, kapag wala po yung tao na dapat pipirma ng inyong request, dapat meron pong tinatalaga na isang OIC, ang government agency, para meron pong pipirma in the absence of that government official. Kapag yung government official na yun ay hindi nagtakda ng kanyang OIC or next in line, then merong violation both yung nag-absent at saka yung dapat itinalaga na OIC. Dapat po maliwanag ang working schedules, lalong-lalo na yun dun sa inline sa face-to-face public transactions. Kailangan po maliwanag kung ano yung working hours. And yes, reasonable po mag-set ng quota ang isang government office. Ang hindi lang po reasonable ay kapag continuously po na-deny kayo ng service dahil sa kanilang sistema. Kapag nagkakamali po yung sistema nila o meron pong hindi nakaka-avail ng services dahil sa napakahirap na sistema, kailangan mag-conduct ng hearings or consultations yung ahensya o kaya mag-respond dun sa inyong particular na complaint para ma-accommodate kayo. Kapag nag-comply kayo within the period, nag-apply kayo within a particular set period, o kaya nakapasok kayo sa government agency at nakapila kayo before the end of business hours, automatic po, kapag before the end of business hours, kailangan pagsilbihan po kayo, kailangan i-take po kayo or asikasuhin po kayo. Doon po sa mga nag-comply with deadlines for submission of documents, kung hindi nag-action ng gobyerno o kaya hindi sila nag-act on time, then automatically po extended yung period ninyo to accommodate you dahil hindi po ninyo kasalanan yan. Should a government agency or the employee fail to give you the required kind of service or at the level that you are satisfied, maaari nyo pong ireklamo ang mga ahensya na ito sa Office of the President o yung mga employees sa Civil Service Commission o kaya sa Office of the Ombudsman. Gayon po man, bago nyo po tuluyan yung reklamo ninyo, maaari po ninyong i-apila yung request ninyo doon sa head of agency sa government agency na nag-deny ng inyong request. Pagkatapos nun, maaari nyo na pong i-file. Mas madali po, ang suggestion ko po lang, ako lang po ito, mas mabilis po sa Office of the Ombudsman dahil mabibigyan po kayo ng darawang paraan para ma-resolve ang issue ninyo. Isa ay mediation, ang pangalawa ay magkaso po ng administratiba. Either way, hindi po mutually exclusive at the early stages, maaari po kayo magbago ng isip at anytime. So, maraming salamat po. Kung wala na pong mga tanong, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik dito at I hope nakasagot po ako ng mga katanungan ninyo. Huwag niyo pong kakalimutan kapag may irereklamo kayo, tatandaan na secure ng sarili ng ebidensya ninyo. So, kung magrereklamo kayo na hindi kayo naasikaso, papakita nyo po yung inyong letter request stamp received, dated, and signed with the clear indication na kung sino po yung nag-sign nun. Kapag gumagawa po kayo ng reklamo, always make sure na itatalaga nyo po kung sino yung tao na hindi nag-asikaso sa inyo, ano yung mga actions na hindi niya ginawa o yung kanyang mga ginawa, let's say, hindi sila courteous, etc., o hindi sila prompt sa inyo, then kailangan maliwanag din po sa inyong mga reklamo at kailangan din po makapagbigay po kayo ng ebidensya nang hindi kayo naaantala sa inyong mga reklamo. Okay? Gayon pa man, nire-request din po natin na konting pasensya, hindi lang po tayo dapat mabilis mag-asunto, mag-file ng mga kaso sa ating mga government employees. Tatandaan po natin, may mga instances na talagang overwhelmed na sila dun sa trabaho nila at marami po silang ginagawa. We should also appreciate our government employees and our government mga services na pinaprovide ng ating mga ahensya at intindihin din po natin na hindi po mahirap, hindi po madali minsan ang ginagawa nila. So let us not file frivolous cases kasi po nakakaantala din po ng pagbibigay serbisyo para sa katarungan nating lahat. Maraming salamat po para dun sa inyong pagtangkilik sa Facebook Live na ito at magpadala lang po kayo ng mga suggestions ninyo kung ano po ang nais ninyong talakayan sa susunod. Kung hindi pa kayo nag-share, maaari po bang i-share nyo na to. Kung pinapanood po ninyo itong Facebook Live na ito sa YouTube channel, maaari nyo pong panoorin originally doon sa channel ko, Trixie Cruz Angeles, doon sa YouTube.
We will be posting the link later on the wall. Maraming salamat po. Yung iba pong katanungan, maaari din pong ilagay dun sa wall, dito sa comment section dito. Binabalikan ko po naman at sinasagot ko yung iba. Maraming salamat po.